Hello, welcome po sa aking YouTube channel. And today, ang ituturo ko naman sa inyo ay ang application button. So, bago po tayo magsimula, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe and hit the notification bell for future videos. And intro. So, pagbasensya niyo na ang aking intro dahil wala pa po akong permanent intro. Pero anyway, kung napapansin niyo ay nag-improve ang aking voice. So yun, pero di ko pa rin alam kung paano tanggalin yung buzzing sound na yun. Kasi, i-comment na lang kung paano tanggalin yun. Anyway, so yun, magsimula na tayo. So kung makikita nyo dito sa upper left, itong logo ng AutoCAD. Yan, kung click ito po yung makakalabasan. Ito po yung tinatawag na application button. Ito po yung mga options new, open, save as, and so on. So, i-explain ko pa lahat to. So, dito, unahin muna natin ang new. So, ang new po, if gusto nyo gumawa ng panibagong drawing, click lang kayo dito. And then, dito naman sa open. And if gusto nyo mag-open ng existing file, just click lang po kayo dito. So, sa mga baguhan pa lang po sa AutoCAD or kung bago pa lang kayo sa AutoCAD or kaka-download nyo lang, di pa nyo po makikita yung existing file nyo dito sa open options. So, dito naman sa save. And dito naman sa save, kung gusto nyo i-save ang inyong drawing, just click lang po kayo dito. So, may share lang po ako just past experience lang po. So, lalo na dyan sa mga naka-PC o. Sa mga naka-laptop po, okay lang po na kahit hindi nyo i-save. Kasi di ba pa rin mawawala. Kasi paano kasi pa naka-PC, pag na-brown out. So, yun, patay. Wala na. Paano na mababalik yun. O, yun. Anyway, so dito naman tayo sa sa save as. If gusto nyo i-save ang file in different format or in different location, pwede nyo po gamitin tong option na to, save as. So, kung dito naman sa import, dito, kung gusto nyo i-import any drawing, just click lang po kayo dito. And kung dito naman sa export, kung gusto nyo mag-export any file, any drawing, yan, dito lang. Yan, just click lang this option. Kung dito naman sa publish, so yan, kung gusto nyo i-publish ang inyong drawing, pwede nyo i-click tong option nila. Ayan, sabi no. Pero wala pa naman na ipa-publish. And then print. Kung gusto nyo, ayan. Kung ang tawag naman dito ay up. Oh well. Kung gusto nyo i-print ang inyong drawings, ayan. Click lang po kayo sa option na to. So yun, balik pa tayo dito sa plot. So, kung gusto niyo i-save lang for image or PDF, so ito ganito po example dito. Pero mag-drawing muna ako saglit. Like this. So yan. This is niyo i-plot ang inyong drawing. Ayan. Just example, PDF. In my case, lagi ko po yan lagi sa window. Lagi ko pong plot ng window. So yan. So bago muna natin i-save, i-check muna natin. So yan. Ganyan po mga kalabasan. Ayan. So yan. Kung gusto niyo i-save, just click OK. So yan. So yan. Next naman and lastly, drawing utilities. Kung gusto nyo i-save, kung gusto nyo palitan ng inyong units, pwede nyo po gamit ng option na to. Just like this example. Ayan. In my case, inches po kasi ang gamit ko. Pero kung nagda-drawing po minsan, meters. Ayan po, meters na. Pinapalitan ko rin yung precision decimal points nito to
2 decimal points. And then yung angle niya, 2 decimal points din. O, ayan. Ayan po. Ang sunod naman na i-explain ko yung options. So, ito pagka-open nyo ng option, ito pa yung lalabas. So, makikita nyo dito ay files, display, opens, and save, plot and publish, and so on. So, dito naman tayo sa display. Kung gusto nyo palitan yung kulay ng inyong color dito. So, kuwari light. So, click nyo lang apply. So, ayan. Yung kulay white ng inyong theme. So, in my case, dark pong gusto kong kulay. Dahil favorite ko naman talaga ang dark. So, ayan. And then, click naman tayo sa colors. So, dito kung gusto nyo palitan ng inyong background. So, example, white. O yan, click lang po kayo dito sa apply and close. O yan. So yan po, yung white na pa yung background. And in my case po kasi mas prefer ko pa rin ang black. And mas marami po kasi black ang gusto nilang background. So, apply natin black. So yan. So in the last video, kung sinabi ko dun mga i-explain ko paano i-adjust yung cursor. So dito po yun, crosshair size. So let's say 20. Adjust ko sa 20, then click apply. Then okay. So yun. Kung nakikita nyo ang aking cursor. Ayan. Then lumiit siya. Hindi naman maliit. Sa alala. So in my case kasi minamax ko po yan. Kasi mas better na ganito ang aking cursor. Pero nasa inyo na rin po yan. Kung anong gusto niyo. Kung ano gusto niyong size. So, yan. And dito naman, open and save. Kung gusto niyo i-open or i-save ang inyong drawing. Dito, pwede nyo rin palitan ng format. So, sa mga kung gusto niyo i-save in 2013 version, pwede naman po. Kasi hindi naman lahat ng AutoCAD users ay 2021 version. Kasi yung ibang AutoCAD user dyan ay 2013 or 2013 to 2018 pa rin ng gamit. So, yun pa. So, in my case, 2018 po. Pero pwede na naman 2013. Kasi kung nasa inyo na po yan. So, kung gusto niya plot and publish, yan. Tignan po. So, dito. System. So, yan. User preference. Drafting. Yan, kung gusto niyo i-adjust ang auto snap. Yan yung aperture size nito ng inyo. Ayun ko. Yan, 3D modeling. Dito naman ang options for 3D modeling. Yan, selection. Kung gusto niyo i-adjust yung pick box size niya. And yung grip size. So, yan ko. Then, isagin na rin po yan. Then, yung profile. So, yun lamang po. Yun lamang pong tutorial ngayon. So, make sure to subscribe and hit the notification bell for more future videos. Marami po ako ituturo na commands dito. So, yun lang po. Bye guys!